No boys. Kau buru pi ko nga may kaya pa kau ko may am. Sa mga awal ni maa. Dengan dengan lari ako. Kung yung makuha yung natin. Elak. Ay marapo ko ni ipakambil mo ko. Rap ko man marapo. Maya ka meron ako maya. Iya. Lagi ba masa ewa ko maya ang ale lola. Masa ewa ko sa swing. Ray, marpikot, Congo Ray.